Hello mga kawigil! So, Oo. Andres, ito Yan. ating umukbang. Mumukbang natin ngayon ay ang ating mga favorite na mga Pinoy at miss na mga ibang bansa ng mga Pinoy. Philippine street food. Yan, meron po tayo ditong sausawan. May sili, sibuyas, bawang. Yan, Yan. siyempre, meron tayong si Charong Bulaklak po dyan na malutong. Yan po, iba-ibang klase po yan. Yung assorted po yung ating iyaw-iyaw, Philippine street food. So yan po, bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkain pinag-loob niyo po ngayong araw na ito at maraming salamat po sa buong araw ng kaligtasan. Gain din po sa mga viewers po namin at maraming salamat po sa mga blessings. Maraming salamat po, Ama. Ito po salamat talangin ko sa inyong buktong na anak. So, Kristo namin ito pagligtas. Amen. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo! Anong kagat tayo? Okay. Ayan. Para po sa inyo. Sarap. Kain na Sarap na. talaga may kanin. Kain po. Tignan natin ito. Lambot. Ito. Patay. Sige. Thank you. Kain po. Wings. Thank you. Balapit ka pa. Ano ba tayo? Tayo. Sarap. Sige po. Hotdog.
Madami po yan. Kuha na po kayo. Okay na okay po samahan yung street food ng Chicharong Bulaklak. Considering as a street food naman din to, di ba? Chicharong Bulaklak po natin. May nabibili na yan eh. Ano yan? Tama. Street food. Kaya nga po. Yung pati ulo na rin po naman yung kinukuha nila. Barbecue. Hotdog. Yung tennis po, mga sa dito po sa amin dito sa Imus, yung mga street food na naman nagtitinda, mga ihaw-ihaw. Ang mga na po nila, ang mga hotdog nila, pure foods na ang ginagamit. Ang masaselan ho kasi. Kapag hindi ho pure foods yung hindi pure foods yung hotdog mo, di ba? Oo. Kaya ho minsan sa ihawan ho, makikita mo nakabalot pa ho yung hotdog. Bago nila tatanggalan ng plastic. Kasi kapag hubod na, yung wala nang tatanungin pa. Kaya in fairness, ang lambot nila lahat. Ayun. Thank you. Bihira na ho kasi kami nag-iihaw ng mga ganito. Dati ho, sarili ito gawa ko talaga. Eh, kilala naman ho namin yung mga nag-iihaw dyan. Alam mo namin talaga malinis po talaga. Kaya yun, bumibili na lang po ako sa kanila. Talaga. Ang barbecue na tayo. Okay. Ang balat. Masarap yan habang iihaw. Doon kayo nakain mismo. Diba, Alicia? Puro, huni lang natin. Nakaranas ka na ba ng isang? Okay, akala ko masyado akong busy sa work. Ano? Bulaklak ka. Sino ang gusto? Sige. Ikaw rin siya. Bulaklak. Sige pa. Malambot yung balat. Ano, hotdog? Ay, sige po. Ang dami. Ang lambot nga ang balat niya. Mm-hmm. In fairness. Kasi pag naging matigas at saka hindi tayo bibili. Malalambot Kahit po yun, malamig na po yung ganun pa rin. Malambot pa rin. Kaya siyang kanin. Kasi importante po talaga pag nagtitinda kayo, yung negosyo kayo ng ganyan, malambot talaga. Hindi lang po yung sarap kasi kahit masarap po yung mga pagkain kapag matigas naman ho. Kaya. Siyempre package siya, kailangan malambot na, masarap pa. Hindi pa pwedeng masarap lang, tapos matigas. Hindi naman pwedeng matigas, masarap nga siya, matigas ba? Tama ba ito? Saka malinis. Importante, malinis po. Ito, ano to? Tenga.
Kasi consider natin na yung mga bata ko kasing bibili eh. Kaya kailangan mo malinis po talaga. Lahat ng product pa sa pagkain. Sarap siya. Ay, paborito ng nanay itong ano ah. Ay. Ano yung kanina? Atay? No? Yung alin po. Yung kanina? Ano eh? Ito mo. Itong mga... meron ka na? Meron pa? Ito. Barbecue. Ay, hindi. Isa. Ating pa. Bakit? Tahulog. Okay. Comment down below po kung sino po yung nag-uulam sa inyo ng ano, street food na ihaw-ihaw. Madami. Kaya nga comment eh. Grabe ako comment yun. Sabi ko, madami yan, Jack. Ngayon pa nga dyan, ako, makakabili na nga. Siyempre, eh, kung gusto nila doon nakain eh, sa ihawan eh. Dati may saw-saw na lang sa garapon, di ba? Ngayon, binibigyan ka na ng baso. Kasi, hindi na yun eh. Para iwas ano yun eh. Double dipping. Double dipping. Alam mo yun. Ay, alam mo yun. Kasi nga, ano, iwas dara na pag-iingat. Sarap. Matibay naman tayo mga Pilipino sa ganyan. Pero mag-iingat po tayo. Init pa rin. Oh. Sarap talaga kung pwede lang, no? Mga 2 times a week, no? Street food, sarap, no? Ayos ko. Dati tambay tayo ng ganyan. Nandun lang kami. Dati ko kasi, talaga, dati ko nagtitinda ko kami yan. Nako kami. Yan. Sige, Ihaw-ihaw. kain lang. Salamat po ulit. Sa mga bago nating ka-star. Bigay sa atin ng star. Saan ba yun? Sa Saan ba yung star na yun? Facebook page po. Thank you so much Thank you po po. sa mga nagbigay po ulit. Ayan, simulan Mga bago po, natin. bago po ulit. Yes, bago po ulit. Sobrang salamat po talaga. Nakakataba po ng puso. Thank you so much po kay Po. Gelly Gobag and Park, you po. Chelsea Aguirre, LV Villamero, yan, Erwin Cantoria, Jermaine Adle, thank you so much po, Bena Garcia Evardo, Jennifer Lasatini. Yan ang mga nagbigay sa atin ng star. Thank you Thank you po. so much po. Yung iba dyan, naririnig ko lagi, malimit din sila nagbibigay sa atin ng star. Yan, lagi rin nanonood sa atin. Sobrang salamat po talaga. Diba? Kasi minsan, naririnig ko ulit yung pangalan nila. Oo. Kumbaga, bawat video, meron na naman silang bibigyan. Oo, ng sobrang ano. salamat Thank you so po. much Thank po. you po. And Rishan, shoutout kay Sobi Sena at Aninaw family. Kala ko Ruben. Ruben. Hi, hello Ruben Junior Perez. Kay May Kalagui. Ilaw po. Yan. Shout out Jolina Milan ng Bicol. Thank you so much po. It's Mehes, Maxine Mariano and Mariano family. Mami Yoli ng California. Hello po. Hello. Kay Marilyn Domasig, kay Ginalyn Andres. Hello. Alexa Untalan, Alexa Garbo. Thank you so much po. Udina Pineda, kay Jamie Aquino ng Caloocan City, Mary Hello. Jane Digala ng Capiz, Hello po. Janel Vlog ng Silang Cavite. Hello po. Hello. Shout out Sagon Naag family, Po. Aninal family, Sel Tuason, shout out Hazel Amber Tuason. Hello po. Thank you so much po kay Wamid Photo Flash, Chang, shout out Kiara Jillian at Queen Mary Rose
Roca Corba. Okay pa. Shout out kay Your Master. Hello kay UQ Baby and hello. Christina Ishii. Danilo Restauro. Roel Serrano. Thank you so much po kay The Girl. Hello pa. Romlin Adriano ng Qatar. Jaden Salas 7 Purity. Marilyn and Jerry Santos ng Canada. Helen Grace de la Cruz ng Bicol. Hello po. Olivia de Jesus, Maria Teresa Castillo. Hello. Fairy Love, Nicole Arroyo. Chuo from Santa Elena. Michael Jan Mueca. Shoutout Mueca family. Camille Gersalia. Hello. Alicia, shoutout sa anak niya si Mary Grace ng Qatar. Hello po. Yun, na-miss ko rin si Ma'am Helen Beck. Di ba? Oo, hello po. At saka, maraming salamat po mga kawiga. Siyempre, natapos naman po isang pasasarap na mukbang natin. So, lagi kaming nagbabakal. So, maraming salamat siyempre sa Diyos sa pagkami ng kalab niya ngayong araw nito. At nakakamiss po talaga pag street food, Philippine street food. Iba talaga pa pag iyaw-iyaw. Hanggang mag-ingat po tayong lahat hanggang sa muli po. Kaya, bigla na lang mawala.